Boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Eto na! Boundary time na! Alright mga kabisyo, manong driver, magandang gabi sa'yo! Makinig, eto na sa mga kabisyo po nating nag-aabang sa Love Knows No Boundaries. Eto na po ang maswerteng winner natin, maswerteng driver na nakatutok ngayon na mag-uwi ng tumataginting na 1,500 pesos! Wow! Eto na mga kabisyo, congratulations sa maswerteng winner natin! Walang iba, isang UB Express driver! Congratulations sa'yo! Benito Lucena Jr.! Congratulations! Again, Benito Lucena Jr. ng UV Express. Ang plate number ay NBM 9237. Ikaw ang ating maswerteng winner ngayon sa ating Love Knows No Boundaries. Meron ka ng basic 1,500 pesos. Wow! Congrats to Leon! Meron ka ng 1,500 pesos dito. Sa aming himpilan, kinakailangan mo lang makarating dito sa loob ng 2 oras. Ang deadline mo, ang oras natin ngayon, 7:32, 9:32. Dapat nandito ka na para madagdagan ng 500 pesos na tumataginting ang iyong napanalunan. Muli, pakisabi po kay Benito Lucena Jr. Hinahanap namin siya dito sa Love Radio. Kinakailangan mo lang dalhin ang marka ng kamay ng asawa mo sa mukha mo. Dapat may marka sa mukha mo. Lipstick sa mukha. Ayan para may additional kang 500 pesos na tumataginting. Again, Benito Lucena Jr. Congratulations sa iyo. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-register, register na po. Pumunta na kayo sa aming himpilan. Dito lamang po yan. Napakasimple sa may CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City! Hoy, batiin lang natin sa mga hindi pa po nakapag-register Again, simpleng-simple lang po nang gagawin. Pumunta lang po kayo dito sa aming himpilan. Dito po sa MBC Building, MMG Building, Vicente Soto Street, Rojas Boulevard, Pasay City. Ayan, tapos hanapin niyo po yung guard. Sabihin niyo lang po sa guard, Sir Guard, pwede ba kami mag-register sa Love Knows No Boundaries? Ayan, register lang kayo. Tapos bigyan namin kayo ng sticker. Dikit niyo yung sticker. Wag niyong ididikit sa mukha niyo, Pwedeng sa taxi, sa UB Express, ayan, sa sasakyan po ninyo, sa Grab. And speaking sa mga Grab drivers natin na nakatutok ngayon, abang-abang lang, malay nyo, kayo din ang susunod na mananalo, kayo din ang mabubunot. Kanina may nanalo na Grab driver. Tapos meron din angkas driver. Ngayon ang nanalo sa atin, ang nabunot UB Express driver na si Benito Lucena Jr. Si Junior ang nabunot natin. Ayan. Ito po ay bilang pasasalamat namin. Ayan, manong driver. Dahil talagang tinitingala namin. Bukod sa talagang mataas talaga yung noo mo. Pareho tayo, 'di ba? Sa mga kapwa ko, mga kaulo ko na taas noo kahit kanino. Tayo ang mga tunay na Pilipino. Dito sa programang EDSA, maraming nakikinig na tunay na Pilipino. Ibig sabihin, taas noo kahit kanino. Ang Pilipino ay ako. Ayan po mga kabisyo, ayan po ating Love Knows No Boundaries. Once again, congratulations to Sir Benito Lucena Jr. Saan ka man ngayon naroroon,
Punta ka lang dito para makuha mo ang iyong 1.5 plus 500 pesos kung may marka ng lipstick ang iyong mukha. Alright, we got 36 minutes after 7 o'clock in the evening. Kasama pa rin po yours truly, Diego Bandido. Right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!